Tala mga idol, mas pinaigting na operasyon ng pulisya ipinatupad sa bayan ng Mangaldan. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Nagpatupad ang Mangaldan Municipal Police Station ng mas pinaigting na operasyon sa iba't ibang bahagi ng bayan upang mapanatili ang kaayusan at seguridad. Ayon sa pahayagan, nag-deploy ang stasyon ng mga police personnel para sa regular na pag-iikot, mobile at foot patrol at mga random checkpoints sa mga matataong lugar, commercial areas, terminals at ilang barangay na itinuturing na crime-prone. Kasama rin sa operasyon ang pakikipag-ugnayan sa mga opisyal ng barangay at residente upang mangalap ng impormasyon hinggil sa usaping pangseguridad. Layunin ang hakbang na ito na maiwasan ang mga insidente at mapanatili ang kaayusan sa bayan ng Mangaldan habang nagpapatuloy ang mga operasyon sa iba't ibang lugar ng bayan. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.